Hi guys! Day 29 na, and it's actually been a month since nag-start tayo. Happy Mansary! At kung hindi nyo pa napapanood yung day 1 natin, ilink ko na lang dyan sa taas. By the way, as you saw kanina, nagpadeliver kami ng panambak. 3.5 siya, isang dump truck na 20 cubic meters ang laki. Tapos plus 200 na lang dun sa guard house. Elevated kasi yung house natin kaya kailangan natin ng panambak. At ito nga pala yung mga poste natin na buhusan na nila. Actually, hindi pa naman lahat, yung iba pa lang. Tapos guys, ito ang ginagawa nila ngayon, nag-hollow blocks pa rin, pero yung ginagawa nila is mostly yung mga division na ng rooms. By the way guys, yung pinili nga pala namin na hollow blocks, yung heavy duty siya. Kaya kung mapapansin mo doon sa resibo, yung D4, 14 pesos ang isa at yung D5 ay 16 pesos ang isa. Yung ordinary kasi yun yung mabilis mabasag. Tapos guys, makikita mo nakalagay na rin yung mga pipes. Nag-start na siyang maglatag nito. Ito yung sa plumbing natin, yung malalaki. Tapos yung mas maliliit naman, yun yata yung sa kuryente. Bali guys, may bago pala tayong tuta, si Nam. Kaya may kalaro na si Georgie.